day we escape, losing all of our faith. We can't live this way. Feel me slowly fade away. Feel me slowly fade away. Hello everyone, andito na naman kayo sa aking channel. Welcome back to my channel. Today is mag-unboxing ako ng laptop. Let's go! Ayun guys, mag-unboxing tayo ngayon ng laptop, HP laptop na nabili namin para sa YouTube. Sa aking mga ka-team dyan, mega massive love shout out sa inyo. Team Premier, Team Visayas, Team Silip, Team Visayas Silip, Premier, then Team Wagas, kahit umalis na ako doon. So, mega massive love shout out pa rin sa inyo. Team Palaban, kahit wala na si The King, Team Palaban, mega massive love shout out sa lahat ng Team Premier, sa Team Wagi na bago kong team ngayon. Mega massive love shout sa inyo. Sa lahat ng team, mega massive love shout sa inyo. So itong i-unboxing ko ngayon is laptop para sa inyong lahat. Unboxing natin. So eto. Tadaan! HP laptop. Pasensyahan nyo na yung ano guys, camera ko kasi Vivo kasi yan eh, kaya baliktad pag once na pinakita nyo siya. So hindi nyo siya nakikita. Ayan siya guys, ayan. HP laptop. Ayan. O kunwari, ayan na yun, yan na siya. Ayan. Ayan. Bumili ako nito guys kasi nakita ko siya na maganda yung specification. Then light lang siya, light, very light. Kahit saan ka pumunta, pwede mo siyang dalhin, pero ang specification niya ay wagas. Ayan. Super ganda. Makita nyo mamaya guys. O meron pa siyang tela. Ito siya guys. Ayan siya. Ayan. Ayan siya. Ayan siya guys. Light lang siya. Tapos ang processor nito is Intel Core i5, kaya mabilis talaga siya. Marami siyang magagamit dito para sa ating lahat to. Siyempre para sa akin. This is my laptop. Favorite ko kasi yung white. Kung may red, gusto ko rin yung red. Kung may green, mas maganda. So, i-open na natin siya guys. I-open na natin siya. Ayan. Ito yung power niya. Sure. Tapos guys, yung battery nito is, ano na siya, tawag nun? Hindi na siya yung natatanggal. Built-in. Built-in na yung battery niya. Ayan. Sana all yung nakapag-beach. Buti pa yung laptop kung may beach. Dito sa specification niya guys. Sa pagbili nito kasama na yung Windows 10. Tapos meron siyang libreng bag, meron siyang libreng mouse, tapos meron siyang libreng headset. Mamaya papakita ko yung libreng headset niya. So ayan siya. Ayan siya guys. Yung processor niya is siya, 11th generation, Intel Core i5. Tapos yung 2.40 gigahertz
hanggang 2.42. Tapos meron siyang memory na 8 gig. Tapos ano pa ba? 64-bit siya guys na Windows 10. Tapos ang nagustuhan ko dito is ano lang siya, light lang talaga siya guys. Pag once na dalhin mo siya, pwede mo siyang dalhin kahit saan. Tapos pwede mo siyang ilagay kahit sa bag, pwede. Kasi light lang siya, hindi siya mabigat. Mas mabilis na rin siya. Ayan, wala pa siyang masyadong naka-install. So, ang nilagay ko lang dyan muna is ito. Itong beach. Ayan, makita nyo siya. Para maging mag-beach. Parang nasa beach na rin kayo. Ayan, nasa duyan kayo. Magduyan-duyan kayo dyan. O, danan. Ayan siya. Light lang siya, guys. Magustuhan ko talaga siya. Sa, ano to guys, nabibili? Sa, binili namin sa HP Cubao. Tapos meron siyang Bluetooth na free mouse. Meron silang libre na once na mag-cash ka daw is may discount pag cash, tapos may less siya. Halimbawa kung 58 magiging, depende siguro magiging ano na 55 mga ganon, or less 3,000 2,000, depende sa store siguro pag cash mo siyang binili. Yan. Nang dahil sa YT, bumili ako ng bagong laptop dahil sa YT. Ano pa bang meron dito? Ano na kasi to? Meron din siyang free na ano guys, para sa HDMI. Ayan o. Mahal to eh. Ayan o, libre siya. Libre siya. HDMI. So, hindi ko naman siya masyadong ginagamit. So, dito lang siya. Tapos, meron siyang charger. Ayan. Tapos, meron siyang ano guys. Bumili ako ng Microsoft Office na 2019. Kasi, ano, para maging updated na yung mga system. Ayan lang siya guys. So, ito na yun. Ito na yun. Tapos, ito yung bag na libre. Ayan. Ayan yung bag na libre niya. Ito. Ito lang atang available dun eh. Kulay, ano, kulay black. Ito yung office na binili ko. 2019. Tapos guys, first time kong gumamit ng Bluetooth na ano, na mouse. Kailangan ng battery pala yun. Kailangan siya ng battery. So para sa akin hindi ko siya type kasi nawawala-wala siya. Gusto ko yung ano, tawag mo, yung naka-steady lang kasi alam mo naman pag lalo na pag marami kang pinapanood, so kailangan mong may mouse talaga, mabilisang click. Ito yung free ng ayan, Bluetooth mouse, free ng HP. Yun lang yung free. Free. Tapos yung headset pala. Asan yung headset? Ito pa. Ito yung headset. Ayan. Ito yung free na headset. Bluetooth headset. Maganda siya guys. Na-try ko na. 8 hours mo siyang i-play. Naka-ano siya sa ano, sa tenga mo. 8 hours mo siyang magamit. Ito. Ito. Ganyan siya. Ayan. Oh. Namimiss ko na mag-live. Mega massive love shout out sa inyong lahat dyan. Lahat ng mga ka-team. O, diba? Hindi na kasi ako nagla-live guys. Hindi na ako nagla-live. Kasi tinatamad na ako. Pagod na rin ako sa galing sa work. Tapos magla-live sa YouTube. Dati nagla-live ako kasi nahabol ko yung WH for monetization. So ngayon hindi na. Kaya ang hinahabol na lang ni
Lina's Life and Adventure ay revenue. Kaya kung gusto nyo akong panoorin nyo na ako guys. Para makakatulong na rin kayo sa akin. Gusto nyo tumulong sa akin. Charot. Ayan siya. So, yun lang guys, ang unboxing ko yung laptop. So, thank you guys for watching. See you on my next vlog. Thank you so much. God bless us all. Bye! Ganun pala, bye! Every day we escape, losing all of our faith.